Nagpapaulan. Lakas ng ulan to mga kalapati. Naliligo. Nagpapalamig sila. Kita niyo guys. Kulit. Kalapati kulit. Hello. Nasa bubong sila oh. Hello mga kalapati. Hello kayo dyan. Mga kalapati oh. Naliligo sa ulan. Ang kulit. Hello! Hindi sila sa ulan. 1 hour later. Nakakaloka. Yun mga kalapati sa taas at ang nakaabang ay yung pusa. Inaabangan ng pusa ang mga kalapati. Oh, kaya inaabangan niya ba kainin na naman niya yung mga kalapati. Oh, ano may mga kalapati. Hindi na makababa ang mga kalapati dahil nakaabang si pusa. Oh, bati na kayo. Huwag mo silang kainin. Ano? Inaabangan niya yung mga kalapati. Ganyan, maulan. Hindi na makaalis yung mga kalapati. Naligo na lang sila. Tinataguan pala nila ang pusa. Ang pusa nakaabang. Oh, friend na kayo. Sige no. Kalapati, ang daming kalapati. Actually, ang daming kalapati. Minsan nakikita ko may parang kinain siya ng pusa. Yung pala, yung pusa, nakaabang lagi sa mga kalapati. Huwag kayong bababa, kainin kayo ng pusa. Ayan, umalis na ang pusa. Sige na, friend na kayo, ha? Black cat siya, guys. Nabangan niyang bumaba yung mga kalapati. Yan. Hello, kuting. Bigyan na lang siyang pagkain, ha. Luluto si mami. Huwag mo nang kakainin yung mga kalapati, ha. Kutingin din siya sa akin. Hello. Ayan, safe na yung mga kalapati. Safe na kayo dyan. Huwag kayong bababa.